pagbati sa ating mga katahanan uh, dito sa ating programang uh, Laudato Si ng Faith Watch uh, channel ng U, uh ng uh, CBCP Media Office and Erio Pagos Communication ayan so at Merry Christmas na din. Nako, pasko na. Kumusta ang ating uh, uh tawag nito yung ating uh, Christmas night no and Christmas day so ito po si Lou Arsenio ang inyong host at uh, bumabati sa ating lahat ng uh, laudato si Christmas <laughs> ayun no and welcome back <laughs> ang ating uh, uh, partner na medyo matagal-tagal na nawala sa atin dahil naging uh, Uh, abala doon sa COP26. no So, noong November pinag-usapan natin yung uh, uh, climate change no until uh, uh, the last uh, two weeks. no Parang isang buwan talaga natin tinalakay itong uh, climate change and itong mga conference of parties. Kaya Rodney, bumati ka na for so many weeks na na-miss ka ng ating mga taga so, bye, -bye. <laughs> Isang makakalikasan at isang um uh, siguro isang mapagpalang uh, Pasko po sa lahat. At nagsisimula na po tayo ng ating season ano. Uh, hindi naman nagsimula ang season ng Pasko ng September. Yung very months unit na after four weeks na ng advent ay uh, ating uh, nagkaroon tayo ng paghahanda para sa sa uh, Kapaskuhan. At uh, syempre uh, alam natin na ang kapaskuhan. Ayun yung incarnation ng ating uh, Panginoon at yan nagpapatunay na nagkaroon ng uh, pag uh, pagsapi no pagsapi o kaya ay uh, pagkaisa no pinagkaisa ng ating Panginoon ang kanyang persona dito sa sang nilikha ha? so nagkatawang tao siya Ibig sabihin nako uh, naging pareho natin ang ating Panginoon at nakipamuhay tulad na tulad natin kasama ang buong sang nilikha at ipinakita sa atin kung paano mag-care ng ating uh, uh, ng ating mga uh, creatures. Kaya ang daming kwento sa ating Ebanghelyo, yung mga parables at ito ay mga kwento tungkol sa simpleng pamumuhay ng mga magsasaka, simpleng pamumuhay ng mga trabahante at kung paano nakikitungo ang buhay ng tao sa buhay ng lahat ng ang uh, mga delikado. Kaya Merry Christmas, Merry Christmas po sa ating lahat. Ayun. So, speaking of Merry Christmas, no? At of course, bago yung Pasko, ay ang daming mga nangyari. At uh, in fact, pagsimula ng uh, Simbang Gabi ay may matinding nangyari sa ating bansa sa ilang probinsya sa Mindanao at Visayas at some parts ng Luzon itong uh, uh, binisita tayo ni Odette, ni Super, Super Typhoon Odette. No? At uh, of course, marami sa atin ay naging merry ang Christmas dahil medyo lumuwag <laughs> ang panahon natin mula sa pandemya pero hindi ka ila sa atin Rodney no na an, na nagkaroon ngayon ng uh, uh, hindi masaya at hindi masagana at hindi mapayapang uh, pagdiriwang ng Pasko. No? Kaya uh, speaking of Typhoon Odette no? at uh, kagagaling mo lang sa Scotland, no? umaten ka at uh, sa Conference of Parties number 26. So, pwede mo ba ngayong bigyan ng kwentuhan naman kami? Ano bang nangyari doon? At ano yung challenges na to at batay sa, sa resulta, uh, ito kayang si Super Typhoon Odette hindi na mangyayari uli sa atin o dahil sa uh, sa hindi magandang resulta, hindi masyado magandang resulta ay baka marami pang mararanasan ang bansa natin at iba pang mga vulnerable vulnerable countries, no? So, Uh, Pasko man, pero kailangan natin tanggapin ang reality na hindi po talaga mas, ang Pasko ng iba. Kaya Rodney, can you share? Magkwentuhan na nga. Ako, kita. No? Uh, masaya tayo dahil nagaroon tayo ng pag-asa dahil sa kapaskuhan unit. Uh, matapos ang isang buwan ng uh, 26th Conference of Parties na pinag-usapan doon ng krisis sa klima, at uh, tumayo ang karamihan no, ng mga bansa lalo lalo yung developing countries at yung mga uh, vulnerable na mga bansa sa climate crisis upang magkaroon ng pondo para sa loss and damage. Uh, ito nga sana itatawagin ng Glasgow Loss and Damage Facility para para magkaroon ng uh, platform ano o kaparaanan upang mabayaran no para reparation niya or payment doon sa mga kasiraan na tulot ng climate crisis. Nakita natin no dito ngayon na uh, paulit-ulit na lang no paulit-ulit na lang ang nangyayari. At uh, alam natin nagkaroon tayo ng Ulysses, Rolly, do uh, Reming, no 20 no. Mga, uh -huh. mga, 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 mga more than 15 years ago ondoy at maraming iba, yung Yolanda no nakita natin yung Yolanda na confined siya doon sa eastern visayas karamihan at some parts of western visayas uh, at uh, iba pa no eto naman dumating si Odette. na uh, underestimate natin yung bagyo at more more than seven regions yung apektado nung uh, natin ngayong araw nagkaroon ng declaration ng state of calamity sa pitong rehiyon sa bansa at Visayas at Mindanao at pati Luzon ay apektado. Uh, alam ko yung Palawan na sa Mimaropa region yan. So Eastern Visayas, Western Visayas, Central Visayas at yung Eastern part ng Mindanao Surigao, Siargao, Butuana, nandiyan lahat, Dinagat Island. Napakalaki ang naging epekto nito at tumataas na din ang mga namatay. No? 375 na nga sa bilang sa, ng ating mga kasamahan at ng pamahalaan. Uh, ma malamang na konti ang, ang uh, mga namatay. Ngunit yung kasiraan no? sa pamumuhay, sa hanap hanapbuhay, yung mga infrastruktury, yung pamamahay ay napakalaki. Uh, hindi pa nga nabilang pati ang epekto nito sa agrikultura at sa pangisdaan. At ito yung pinag-uusapan natin, yung losses and damages. Uh, at uh, hindi meron tayong cause of joy uh, dahil nga Paskuhan, ngunit hindi ko maubos maisip uh, tita Luna magkaroon ako ng Noche buena. <laughs> Mm -hmm. <laughs> na karoon ako ng Noche Buena uh, sa sa nung, nung Pasko no nung inong evening mm -hmm. yung Christmas Eve noon ay yeah. uh, of course nasa quarantine ako at uh, na in solidarity with them at uh, kaya nanawagan ng ating mga obispohan sa CBCP na wag dapat lavish yung yung lavish yung ano yung ating uh, pag-celebrate ng Pasko uh, at kung kaya nananawagan din na kung meron tayo ay mag magbigay. So when we talk about climate change, and loss, and damage uh, oh, loss and damage, so uh, it it will lead to uh, climate justice and and yung act of justice kasi yung katarungan ay dapat tumungo iyan Uh, sa sa bahagi ng ating pananampalataya yung yung kasiraan nung super typhoon Odette ay isang simbolo yan no uh, ilag signal yan na ang mga cristiano we Christians uh, should work for mitigation and adaptation yung mitigation ay uh, yung pagbabawas ng mga greenhouse gas emissions natin lalong-lalo na ng mga malalaking bansa at yung adaptation yung pakikiakma. ngunit hindi hindi tayo forever na mag-adapt or makiakma sa krisis sa klima sa mga epekto nito dito uh, edi kung kumaga nakakapagod may mag-adapt mag kung talagang paulit-ulit at lumalala ang epekto nito at uh, para syempre ma-prevent yung further catastrophe sa epekto ng ating mga uh, milyong mga mamamayan lalo lalo yung mga vulnerable and, and marginalized at uh, sa Paskuhan nga nung nag nag uh, tayo ay nagkaroon ng apat no apat na linggo ng advent at tapos nagkaroon ng Pasko uh, we reflect on that promise of salvation we are hoping for sa ating Panginoon and uh, until now let us remember our brothers and sisters na nung Pasko ay Napakalungkot. Uh, ngunit punong-puno ng pag-asa. Punong-puno ng pag-asa dahil alam natin bilang Kristiyano ay tutulong tayo sa kanila and we we'll need to lend our hands, lend our our, our, our hands, uh, help, yung assistance. Sabi nga ni Pope Francis ano, uh, we are on uh, we are all in this together because we are in the same boat. And yung uh, mensahe ni Po Francis. Sa Laudato Si number 231, he said that when we you fear Oh that God is calling us to intervene with others in this social dynamics we realize that this too is part of our spirituality. At nako yeah. ang epekto nga talaga uh, may COP27 na naman pero paulit-ulit na rin at paulit-ulit tayong uh, uh tayong nakakaranas ng ganito hopefully magkaroon talaga ng genuine action. Yeah Rodney um kasi yung COP26, 'di ba, yung uh, isa sa highlight dito talaga yung yung panawagan para sa uh, ito. Um, payment no payment if you may call it no uh, yung climate justice talaga na dapat yung mga uh, bansa na major costs nitong climate change ay dapat magbayad sila nitong loss and damages so sa sitwasyon natin sa nangyari sa COP, anong stage ng, halimbawa sa nangyari ngayon, may pag-asa ba na uh, babayad sila at may say babayad? Paano ba mangyari yon? Ano ba yung konsepto ng loss and damages sa ganitong mga mga kalamidad caused by climate change? Do sabi ko sa iyo uh, before tayo simulan na may mga tao no na na kumukontra doon sa na ang nangyaring uh, itong epekto daw ng uh, typhoon o at iba pa mga typhoon hindi daw, hindi daw climate related no so meron pa rin ganong kaisipan until now hindi ko alam no uh, saan sila nang galing uh, are they protecting the the industries no na nag naging na identified as cause nitong uh, pagtindi ng uh, climate change natin at of course hindi nang epekto yun ba or hindi maintained maintindihan hmm. sila ah uh, oh. malaki malaki ang uh, influence ng mga lalaking bansa no yung united states uh, isa yan sa mga nagpaayaw talaga ng loss and damage facility na pondohan. Ang, uh, ang nangyari lang doon sa Glasgow Climate Pact. Pondohan nila yung technical assistance doon sa mga mag-aaral kung pa paano uh, gagawin yung loss and damage na mga functions, uh, ano, ng mga, na mga panuntunan. Pero ang panawagan natin, puntuhan 'yun, <laughs> 'yung 'yung mga uh, nasira, ano, at nawala, 'yung mga nasira at nawala dahil sa krisis sa klima noon at 'yung ngayon na nararamdaman at 'yung posible pang mangyari. Ang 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 marami nang nagsasabi, ay hindi 'yan totoo, hindi yan totoo na climate change. Pero nung alibawa, Ah, uh, wala tayong super typhoon dati. Wala namang yeah. category 4 and 5. Wala lang signal number 4 and 5 ngayon meron na tayo. Bakit? Etong sa typhoon Odette ay dahil nagkaroon ng uh, mas mainit na ocean o uh, sea surface, yung temperature mas mainit kaya na trigger na tumaas pa ang yung yung tawag niyan ang ang anomalies no doon sa Pacific Ocean doon sa ating karagatan at kaya na trigger no yung yung mas malakas na intensity ng uh, ng typhoon at uh, sabi nga nung isa pang uh, scientific institution dito sa typhoon Odette uh, yung yung body of clouds no nung papalapit na sa Pilipinas kaya Uh, alam natin na more than 90% nung heat no dahil uh, nagkaroon nga ng increase sa temperature ang ating mundo dahil sa sobrang greenhouse gases ay 90 more than 90% ay naabsorb yan ng ocean kung kaya kung ina-absorb ng ocean yan 93 to 94% ay doon talaga eh nasa ano tayo nasa malapit tayo sa malaking body of water kaya tuloy-tuloy no tuloy-tuloy at ang loss and damage facility sana so magasunak mag-assure na kung may mga kasiraan automatic na na magbibigay hindi na tayo manghihingi uh, o hindi na tayo magbebeg ano sa sa mga ayuda dapat automatic meron ng meron ng uh, uh, kabayaran. Isa yan sa parte ng, ng climate justice o katarungan pang klima na ating uh, natin hinihingi. At uh, siyempre, uh, may malalaking bansa na uh, may malalaking korporasyon ng fossil fuels na alam naman nila na may mangyayari pero dinide-deny pa rin nila dahil masasakripisyo yung kanilang negosyo. Pero arod uh, ni uh, alam mo sa totoo lang, uh, unlike nung typhoon na uh, Yolanda, parang yun ay parang mahabang panahon ang perdi ang uh, na nanot yung mga tao at parang merong preparation yet. Uh, malaking damage. No? At ngayon, kung titingnan natin, hindi masyado na highlight sa news no? itong si Odette, no? si Typhoon Odette. No? At uh, kung kaya parang sa totoo lang, parang people were not that very ready. No? And uh, kung titingnan din natin doon sa sinasabi mong loss and damages, And then, sa aspect naman ng ginagawa ng gobyerno para i-prepare yung mga tao, parang ganun to na lang tayo, pero may prepare ng mga tao, short term, no? And then, uh, pagdating ng panahon, ayun, uh, mananawagan ng uh, assistance. And unfortunately, this time, napansin ng marami na wala masyadong uh, countries no na nag-offer ng assistance. Unlike before na talagang ano tayo, no? Parang now we are on our own and the government is saying wala nang pera. So and yet we know that there's a lot of corruption being investigated by the Senate, no? So ang tanong natin ngayon, hanggang kailan kaya tayong magkaganito? No? Ano bang sitwasyon ng ating mga institusyon sa gobyerno para gampanan itong itong uh, para ipatupad yung resiliency no itong itong uh, uh, kasunduan natin sa Paris Agreement no nung nung, 20, uh, nung uh, 2015 tapos at mga succeeding conferences uh ang Pilipinas sa tingin mo ba yung ating mga institusyon gaano sila ka-equip kahanda at uh, i should say ka um uh, finan physics uh, how how are they how prepared are they mm. no at how capable yung ating Pilipinas mang, ang ating mga institusyon para tugunan itong problema na to kasi parang paulit-ulit na lang oh, no kasi ang tita Tatlo, oh. yung yung nakikita natin no kkk ano una ay ang karanasan mm. pangalawa ang uh, kahandaan. pangatlo mm -hmm ang kaalaman. Ang kaalaman, ibig sabihin niya ang yung tamang karunungan at tamang siyensya o agham. So sa tatlong ito, pag i-assess natin yung nangyari sa Yolanda, no? Uh, Yolanda at yung sa Odette, no? Ay, uh, wag natin pag-usapan yung Odette. Ay, yung mga bagyo kasi may iba't ibang konteksto 'yan eh. May geographical, uh, depende sa intensity, depende sa LGU, depende sa administration, sa national. Akin nabi nating kaila Rodney yung Yolanda, yun na yung dapat ang pinaka ano well, po, natin ba yung yung uh, level nung uh, ng action natin. Uh -huh. Pero kung po natin dito sa taplot, tita, no? Pag sinabi nating kahandaan sa Yolanda, yung LGU, di ba meron na silang Disaster Reduction Management yeah. Plan? Yung evacuation uh, dyan, na, yan. Uh, pag sinabi nating kahandaan, actually, pumunta na agad ang National Government doon sa Eastern Visayas. Kung naalala natin. doon nagkaroon ng tawag niya, nung argumento, etc. Nag-intervene agad ang national government dahil alam nila yung gravity ng mangyayari. Walang bagyo before no na pumunta agad ang national government. Okay, doon tayo ha. Kahandaan. Ibig kong sabihin, dito sa Odette, alam natin na tataas yung, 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 intensity niya at malaki ang coverage niya. At meron na tayong kaalaman. No? Pag sinabi natin yung kaalaman, may science na tayo. ah mm -hmm. uh, may science na tayo. Sinasabi na pag-asa ganito. Sinasabi ng MGB, yung hazard map, na ito yung maapektuhan pag may storm surges at pag may landslide, pag may flooding, ito na. ah uh, Uh, although noong sa Yolanda yung tinatawag nating kaalaman ay hindi pa nga natin alam yung tinatawag na storm surge no communication under kaalaman kasama diyan yung communication so anong anong nangyari no anong nangyari sa ODET tungkol sa kahandaan kahandaan malamang handa ang LGU uh, na Ngunit sila yung naging biktima, ano? Sila yung naging biktima dahil hindi din nila alam kung anong gagawin dahil sobra, ano, massive. Pa paano mo mamobilize yung isang LGU, yung isang provincial government na sa dinagat na ang kanilang provincial government hall mismo ay sira. Nasira ng bagyo at pati malamang yung mga equipment sila at yung mga communication ano nila. So, ibig sabihin, karanasan na. Kung anong naranasan natin sa sa Yolanda, na nawala ng kuryente, nawala ng communication, nawala ng supply sa tubig, among other things. At nagkaroon din ng intervention ng national government. So kung ay assess natin, pero may iba't ibang mukha kasi iba't ibang bagyo. <laughs> may iba't ibang mukha, iba't ibang bagyo. So that, wala agad national intervention na nagpadala na agad. Uh, dahil masyado siguro naging confident na ang LGU ay mayroon ng Ayun, dagat may supply na agad ang DSWD, uh, meron na agad. Ngunit na underestimate ang bagyong ito. Uh, yeah. Ibig sabihin, uh, naging confident tayo na handa ng lahat, na hindi pala handa ang lahat dahil uh, malaki ang coverage, iba't iba ang vulnerabilities, no? Uh, na pag sinabi natin vulnerabilities, yung hindi mo kayang harapin yung yung unos. So, uh, meme lang ako no sa kanda na sinasabi mo. Matindi 'yung nangyari na ni Yolanda. Pero ang nakatakahan ko lang 'yung klase ng structures for uh, evacuation, no. Mukhang uh, hindi ganoon ka 'yung evacuation center nila tulad ng mga gym nila, nakagagawa lang, sira na agad. So mukhang merong problema sa quality ng structures, no. Na tigin, tinatayo na ginagawa dapat, di ba, dapat kung ito ay evacuation center, dapat yan ay talagang subok na kumbaga parang yung, yung strength niya, structural strength niya, would should, kaya niya yung gaano ka man ka lakas na bagyo, like, kung ang iyong basis ay ang Yolanda, then, tataasan mo yung capability, di ba? ng iyong structures, ng iyong kung ano, lahat ng capabilities, no? Structure man, manpower, lahat yan. Kasi meron ka ng Yolanda as the ano, alam na na pa, talagang patindi ng patindi ang epekto ng climate change at patindi ang mga bagyo natin dahil hindi naman talaga nagbabago o bumababa yung ating uh, yung yung uh, ano natin yung emissions natin yung lifestyle natin uh -huh. hindi naman talaga bumababa hindi nagbabago pa baba kundi patuloy pa rin tayong nagpataas ibig sabihin that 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 fact ay dapat 8 years ago we had enough oh. time supposed to we be we, diba? we had enough we had enough time tita sabi nga natin kung ang bagbabasihan natin ay yung intensity number 5 or signal number 5 mm. ng super typhoon. Haba sana yung ating mga evacuation center mm. ay uh, pag trinay natin yung yung intensity na yan, yung hangin na yan, o kaya yung lakas ng ulan na yan, hindi siya mababaklas. Ngunit ito kasi kita ang malaking problema sa mga infrastruktura natin. Karamihan congressman ay nagpo-propose ng multi-purpose hall. Yung multi-purpose hall na yon pwedeng tanghalan, com uh, uh kung evacuation com um, ano? gender and uh, development com basketball court. Kaka hinahalo-halo dahil kung makita mo uh, at yung General Appropriations Act no mm -hmm. uh, last year kaya for the last stage Ang daming multi-purpose hall dahil mas maganda, mas maraming multi-purpose hall, maraming tao magagather, mas ma-maintain at masustain mo yung boto mo. Dahil doon nangyayari ang pista, doon nangyayari ang paliga, doon nangyayari ang gathering, ang mga asamblea. Eh kaya nga, the more, the evacuation the center, evacuation center lang. <laughs> okay naman yung mag purpose because alam naman natin, no? pero uh, the more funds dapat ang naibigay yan at nagamit ng maayos ang fund para talagang quality, no? Kung multi-purpose nga siya, considering na multi siya, di dapat multi din ang strength niya. Hindi yung strength niya na parang multipurpose pero ang strength niya ay parang pro, ano lang, parang uh, theater lang o program yung basketball court lang, no? Eh, hindi dapat ganun. Kaya ang tanong natin, billions trillions of pesos has been spent for all these mga ano infrastructures pero hindi pa rin so ako I'm still concerned about this corruption no na ginagamit yung mga mga sitwasyon na to sa sa ganyan para kumita whatever no cause hmm. naman yon Alimbawa tita so, oh, Alimbawa ngayon just uh, today no I uh, read uh, a news na sa na mayroong more than 200 million dollars na loan na ibinigay ang France sa Pilipinas at pinitirmahan niya ng uh, Department of Finance. Bakit loan? At ito rin gagamitin para sa disaster, risk reduction, climate, etc. Bakit loan? Eh, gigisahin tayo sa sariling mantika. Pag sinabi nating disaster, loss and damage yan eh. Pero yeah. policy loan kasi ito. Policy loan, walang konkretong infrastruktura Walang konkretong uh, mitigation measures wala Talagang policy loan lang ano ang magiging batas. So batas na naman at ang pag-uugali. Policy loan 'yan. So pag sinabi nating loan, may interest 'yan mula sa France. Uh, pag sinabi nating loan, iyan ay uh, pag hindi natin ma-deliver, tayo, tayo pang tayo pang magbabayad? Pag sinabi nating loan, uh, may karapatan yung nagpautang na oh dapat experts namin yung may lagay dyan. So injustice 'yan, climate injustice yung ginawa ng Department of Finance. So maraming pondo, yung build, build, build na yan, at mga infrastruktura natin, pero hindi siya needs-based. Ang karamihan yan, ini-invento ng, uh, ng, mga uh, <laughs> mambabatas. Uh, hindi, hindi karamihan ay needs-based dahil ang, ang kanilang gusto ay dapat lang may proyekto para makilala sila at marami pang iba. Iilan lang ng mga mambabatas ang nagpapanukala ng batas at nag-scrutinize sa mga budget na talagang kailangan ng tao ngayon. Anong nangyari? Yung nga sabi mo, ay kung hall na yan. At kitang kita sa video na, nako, nagsiliparan. Doon sila nag-evacuate at pagkatapos nagsiliparan yung yero ng multi-purpose hall at ayun. So Rodney, uh, ang France ba, yung pagpalaw nila, ito kaya ay gusto nila sabihin na sa Los Andam, pasal, pasok ito sa kanilang commitment? Or Ayun, nga. ang isa sa yun, mga uh, mga napagsunduan sa Glasgow no, yung Glasgow mm -hmm. Climate uh, Pact ay dapat hindi magkaroon ng double counting. Ngayon ang tanong doon, yung uh, loan ba na yan uh, ay parte ng commitment nila o mm -hmm. yung mm bayan yes. ba yan sa kanila? Pero loan yan tita eh. Ibabalik natin yung pera sa kanila. <laughs> hindi yan grant. Oh, yun nga, so dapat yung loss and damages grant yon No, so ipano e, yun loan ito? Eh, uh, France is one also of those that the uh, di ba identified as a contributor dito sa ating uh, issues hmm. ng climate change. of course, yung first world country. So loan na naman, utang na naman, no, utang na loob, <laughs> utang, utang, na, na loob. loob. Saan na naman natin? Ano? Saan ka naman kuha na ipang yan? So hirap tayo magbabayad Diba? hirap na nga yung mga tao nagpapasko nga na malungkot na bleak hindi lang walang ilaw kundi talagang pag-asa ng ang pag-asa ng pasko ay nandiyan ngunit ang, ang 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 sitwasyon ay uh, we we know na talagang marami ang depressed because yung pinaghirapan sa mahabang panahon ay nawala at ang pano, at hindi lang gamit kundi buhay ng ng mahal sa buhay ang nawala no we are counting no 300 something or baka sana ay may mga missing and dami pang missing dami pang missing. So tapos ang gagawin ng gobyerno mangutang. Nasaan ba pupunta yung taxes natin? And then after this sino <laughs> naman magso-shoulder nitong pagbabayad? So ano bang klasing management meron tayo, no? So kaya Ronnie, no? Uh, we would like like don't like to end this program this episode na uh, nakakalungkot, no? So, climate change is there. Ang impact ay patindi po ng patindi. So, ano bang pwede nating magawa? Tayo mga hindi affected, maliban sa pag-donate, pero paano ba natin i-celebrate itong two weeks natin ng Christmas season? No, o, yes, two weeks ng three weeks ng Christmas season natin kasi na kung saan talagang we should praise God, we should thank God no, for this, uh, this year. Pero paano ba? mm, -mm. In the means. Ano po, maliban sa mga malaki mga bagay na maaari natin gawin, kasi may, mm -hmm. may, may... ano pa tayo may Christmas season pa tayo no maliban sa pagbibigay <laughs> ng mga pamasko at sana yung mga pamasko natin na uh, isipin natin yung ating mga nasalanta ng bagyo no pero uh, these are just uh, some tips on how to be allowed that uh, allowed that to see compliant ng mga gagawin natin. Uh, little things, no? little things. Uh, Siyempre, unang-una ay uh, uh yung, yung recommendations ni Pope Francis sa Laudato Si number 211. No? Yung pinag-usapan natin lagi yung hashtag, <laughs> <laughs> LS211. No? So unang-una una dyan, ang sabi ni Pope Francis kasi ay uh, avoid the use of plastic and paper. Mm -hmm. sa ating mga ginagawa, sa ating mga parokya. So, ayan, uh, waste management. No? So, reuse. Oh? Uh, mga words yan Francis, reuse, avoid the use of plastic and paper, uh, among others. So, waste management. O, pangalawa, syempre, conserve water. <laughs> conserve water. Ang ibig sabihin ng conserving conservation water, hindi lamang na magtipid ng pag masinom sa paggamit ng tubig, pero sumali din tayo sa mga advocacy at kampanya na nakasisira sa ating mga watersheds. Ano? Tulad nung uh, pagsisira ng watershed at ng ating mga kagubatan dyan sa kaliwa, ano? yung kaliwadam at iba mga malalaking mga ano. Uh, pangatlo, uh, syempre, uh, sinasabi ni Pope Francis ay uh, cook only what can reasonably be consumed. Huwag <laughs> sobra-sobra. Ang ibig na sabihin, wag yung sobra yung pagbili. Uh, wag maging uh, sobra ang ang lulutuin baka mapanis ano. Pero kung may sobra naman, pwedeng i-share. Uh, pero parang parang hindi naman mag magandang sabihin ay sobra ko yan, i-share ko na lang. Parang hindi hindi sa usap puso kasi Sir, hindi ko Eric, na kailangan. Mo, para pwede pang kainin ulit. In uh, walang sacrifice oh. na sinasabi. <laughs> number four. Oh, number four, I take care. Oh, take care of other living beings. So, pag sinabi take care of other living beings, hindi lamang yung pets natin na no kundi pati na rin yung mga may buhay yung mga mga plantito-plantita tayo <laughs> at uh, syempre yung uh, ating mga uh, yung pag-care natin sa mga animals but not only sa animals pati sa mga uh, lahat ng creatures ng ating uh, uh, Panginoon uh, taking care uh, with with justice and and love number uh, number five ay syempre use a sustainable transport pag sinabi natin sustainable transport malapit na maglakad ka at uh, pwede kang magbisikleta so uh, uh, shout out doon sa uh, Bikers United Movement doon oh, sa BUM oh. na sila Yev at sila An ay yung mga nagga-guide sa atin sa EDSA at sa iba pa mga lugar no sa ating mga bikers, cy cyclists natin at nagpapasalamat tayo sa kanila to nagka-highlight yung mobility natin. Syempre pwede kayong mag-train no magbisikleta no? public transport o carpooling number number 6 ay syempre plant trees. Plant and grow trees. <laughs> Ilang trees na ba yung ating, uh, yung ating na, ano, na, na itanim. At uh, sana, ay kahit uh, ng birthday natin, ay pwede tayong magtanim. At makatutulong talaga yan sa pag-solve nung uh, uh, greenhouse gas emission natin. At number seven, ay... Uh, yung sustainable energy natin. No? Pag sinabi ng kuryente, ay huwag lang magtipid sa kuryente, huwag lang mag-conserve ng energy. At pag may campaign uh, na oh, no to coal, dapat no to coal tayo. At uh, pwede nating mag-demand mag, tayo mag sa Meralco na ang gagamitin natin ay solar o kaya uh geothermal o kaya ay uh, ay uh, wind energy dahil nakasira yung coal fired power plant at fossil fuels sa ating uh, sa ating uh, kalikasan, sa ating uh, kalusugan at siyempre nakadadagdag kaya ng greenhouse gas emission. So ito yung Pito no? Pito. Kaya iniimbitahan namin kayo no dito sa Pito na yon ay hashtag #LS111 uh, at sana magkaroon tayo ng pa-context dito no. <laughs> Pwede silang mag-post ng kanilang mga Uh, iba't ibang mga activities doon sa hashtag LS211, lalo sa ating mga katahanan. Okay. Ayun. So, uh, Merry Christmas sa lahat at sa ating mga uh, kababayan na ngayon ay uh, uh, nagkaroon ng malungkot at uh, dark Christmas. May pag-asa po uh, tulong-tulong ang lahat ng mga mamamayan dahil kahit uh, dark ang ating Christmas, walang selebrasyon ayon sa kasanayan at selebrasyon uh, kasama mga halos sa buhay na sa ngayon ay nawala, uh, ang pag-asa natin ay ang Diyos na, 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 na nagkatawang tao upang ipahatid sa atin ang pagmamahal, pag-asa at uh, kapayapaan at liwanag. Kaya nga mayroon tayong star, no? The star, no? Yun ay uh, simbolo ng liwanag ni Kristo. So, uh, namin kayo na uh, ipaabot ang inyong tulong sa, sa mga diocese, sa mga probinsya. Ito ay makakarating sa nangangailangan no? through the diocese na siya rin humaharap. Puh, dahil ang simbahan natin ay hindi lang po pang sakramento, pang social service din po yan talaga. no uh, Ito po si Luar Senyo, ang host, at of course kasama ko si Rodney Galicia dito sa ating uh, Laudato Sin, caring for our common home, ng Faith Watch Channel, at uh, ng... Uh, na pinamunuan at pinangunahan din ang Rio Pagos Communications and CBCP Media Office. Maraming salamat po sa pakikinig, uh, mga katahalan, at magkita-kita po tayong muli sa linggo. At yun po ay New Year na at uh, tayo natutuwa. At syempre, hindi lamang natutuwa, punong-puno -puno ng pag-asa. At tayo, sabi nga ni Pope Francis, ay nasa same boat. Pareho ang ating sinasakyan na uh, bangka, patuloy sa pagkakaisa at pakikiisa sa ating mga naghihikahos na mga kapatid. Isang makakalikasang Christmas season sa lahat.